Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Ti pagkasalitaan ni Narda nga napakuluan sa ngaribo iti kadaal daw. Dear Manong Nemi, uray kumala iniriyak Manong Nemi ideyawat kaniyak ni Raul Wunuruel ti talukasot nga pisos. Ana? Talukasot laing nga pisos? Nagmalmalem nga napasadaam? Ay, kukam lang nita. Kukam lang. Tsak pag ano nita. Tsak pag ano, kukam lang. Kukam lang, kukam lang. Kinunak Manong Nemi nga impurwak ko itiro pati asawak. Ada sagbabainte, ada sag 50 kit sa gagasot. At ang lugasot ngayaw awat, ngayon yawat na kanyak nga napasadaan na iti dahit nga nagmalmalam. Ano nga rin maaramin ko? Narada bakit dahil tamat lang tinapasadaak. Nagkat ti boundary, kan kasama tin jay pinultang ko ti gasolina jay tricycle nga impaspasada. Kasi ano nga rin mabiyag mo? Mabiyag na kami. Duhan di kita nakta nga mapasit pa ilang. At na pala di kita dede katakwada. Gatas nga masapol da. Di kita diaper. Bagas. Masida. Kanda duwa pa'y. Imbag ata santa nga kaskasera. Imbag ata... At awan ti water bill nga kuryente. Ang dumapay. Oo na'y kamatan. Nasadot ka siguro. Agtutugaw ka taon mo na tararamidam ka ng cellphone mo. Kapsot yung pasadali ta. Kapsot. Saur na kita duma. Kasi na, di amom siguro, tsaka mo, no, mano pampaspasadaan, nagdipadam nga agpaspasada. Uri na kita kaskin ka, magkipaspasada. Ag boundary, ag gasolina. Makapasada dati, nasurok na sa ngaribo kag malmalam. Mamano mo dahil tama. Ano nga mamano? Uri mamano? Kahit numibilang ka kanig ni mamano. Apay nga di mo aramidan. Sadot ka ngamin. Sadot ka. Tila babawi ka nakiasawa ken ka. Mamang pekas to. Alamon, pagka nanusa mo na. Ne, alamon. Tsak kayat. Kayat ko nga itiday ito nga aldaw kat sa ngaribot ay apuntem kanya. Panganak nga 700 nga na yun. Na baka mo kan. Basta tulag ta. Manipod inton bigat. Sangap sa ngaribo iti katunggal aldaw. Sa ngaribo iti kada aldaw. Unay kamatan. Maramid mo natin na kuyat mo. Kahit no saan mong maramid. Napimpitas lang yung sinata. Kanidag sangit tinaodi nga anak ko Manong Nemi na pangkuinom ba. Alam mo na. Alam mo to sa talugasot. Ito sumlatatan. Hanggang mangmangan. Kamusta akong pasidahin? Ana? Nagmalmalay mga nagpasada.
Diyak pa agmerienda. Tele aldaw. Inapoy lang tinorder ko. Sa di mawat ti di ko. Taplong makainot ha. Pasol mo ah. Walang ganas nagbiyak. Yung karim iti kanyak tinamay. Amok ba't kahit? Uri may silang tricycle driver. No talaga nagagat. Warat na warat. Puligos sa puligos. Sige nga, anusam siguro at nagpraparada lang nga gururat ti pasahero. Imbagmat kang ka. Nga napimbinas na gururat ka lata. Agsapul ka ti pasahero. Hanga digit agururay ka ti pasahero. Agsapul ka ti pasahero. Adayo ko mga no, mukla kasto ti biyag. Adayo ko mga sikat inaklon ko. No, apikid di nga mina. Nga tricycle driver lang ti nagtungpalak. Ilinto ta nag-agar-arim kanyak nga mga opisina. At agar-arim kanyak hindi ka napintas ti biyag na. Gwapo ka ngamin kahit. Susapo. Nasabiit kami, di pa nagbalbalikas mo. Sakit. Napanakbad ngamin in hotel. Di ko nagsikuga kanya pang hotel ramid ko. Mabisin ako. Di ka lang tamanganin kahit tumangan. Napakan ko nakita anak ta. Kitsi ka nga eh. Awang ganas ko mangan. Basta dito puputam di sa okruwel ha. Manikpod intun bigat. Kaya't kung nga 1,000 iti kadaal daw, titad mo kanya. Maaramin ti kinaduma. Apekad din nga di mo maaramin. Jack, ang mo manong name tayo di mapaniti kusina ti asawak di nga takursunada at sidaan. Di ko manang isangpet no takayat na nga sidaan. Rimuar. Papanam. Nakdita balay. Gagkamang ka na kitiragan nakang ka. Gagipulo nga iso, paglaing nga. Susuro na, gusto. Awalag ganas. Adang ta, nagura nga may sa nga oras ti asawak, sakbay nga nagawid. Kaya ka po, itarang kan tiri daw. Dugay tubing. Naturog dan. Daor maturog kan. Ano? Nagkapuan. Di ba na datatang kinana? Napag nagipulong. Orasan ko ipulong. Asi dagmat lain. Nagpigsa di unim. Kahit ngalawag ka dito tulag ta, Ruel. Saan ka langin ang sumangsangpet? Naawan ti atong ayapuntem na 1,000. 1,000 iti kadaal tao. Di nalalagag paingam ti mong opisina. At talaga wet. At dumat ka ti mapasanaam no talaga nagagat ka. At ti masweldoam iti kadaal daw. At pa mga impon ti 1,500. Sikakid din. Wala no makatiyambadat arkila. Kat kasta ko mga taramidam. Kanya-kanya swerte. Oo. Takon-akon. Kasladjakad mo. Damdamag. Ad-adda nga. Ad-adot tugaw mo. Ngimta pa nag-worry ta tricycle. Ngay pasadam. Adapay mga ibaga kanya. Oray no sikat agkargan. Sikapay lang. Ado ubrak ko na. Ado ubram. Maganasang ka. Nga gayayam ti cellphone mo. Tsaka di mo ko na kang kamay nga ibatim ti cellphone mo. Tapos saan isot mangyawawang ka. Gusto nanda. Wala dinasayat mo. Balik ko mabandog ang malmalim na tao basta nasiyat ko mamit pa nagsasom kanya. Anong orti kahit mo kumurat alaman? Na dahil ito'y lang tinapasadaam lakay taltalo gasot. Hala akit intor maminsan git iyad adum ka di akit na kakaasiak nga gibudget. Kunak ko mga ron. Kung di na siyat, ang. Maungtang ka ko mga ron.
Marami naman ti obligasyon mo. Siya ti lalaki. Narda. Kat siya ti rumbay ang kungit. Ano? Ano nga rin pangungtam kanya? Alaman, hangkumat babayan ti hangkumat mamabayan ti obligasyon ko rin ba na? At ka doon makita nga mabaybayat? Nadalos taglawlaw? Makumpleto mat malabaan? Makaluto ak? Maiwanak na kita anak ta? Hangkumat mabaybayan na kita anak ko Tapos ko anda pangungtam kanya. Siya ka turumbay nga ang taka. Kaputa sadot ka, pasada. Malos, to na nga rin To na pating ka, mangikot ka, staking ka. To nakaturog ka. Aramidak laing dato, hitap na ka stakit at napang panunutem. Ana, mahit ka dyan tulag, nang gabay na gunikat. Sa nga ribo iti kadal daw. Tanoawan, ti mayawat mo kanyak, ti sa nga ribo kadal daw, di ka lagawawi dan. Uno saan? Awan ti basang petam ditoy. Panawan na ka. Mayat ka uno saan? Uno saan? Uwan. Oh, nagkuhan ka. Nagkuhan ka. Kadno di mo matungpal. Anat aramidan mi. Kung saan ka kanayon ang matungpal ko. Oh, susa po. Basta ti kabasitan kat sa ngaribo. Kadno adasurok na di okay. Baka makaiskurok ka na adasurok na. Kahit pang sawan. No awan ti surok ti sa ngaribong itid ko ken ka kat mailiwak ken ka. Di nakpagustuhan? Daganas ko nga rin makinaig ken ka. Ada nga rin ganas ko makilabmaking ken ka. Kat di mo matungpal ti kahit ko. Unay kamutin. Kasi nakalapabaybayadan. Napabaybayadan. Kaduwain. No, ikang katasurok ka sa ngaribo. Kasi labaybayadan ka laing. Tapos nyo ka sa itayam takwam. Basta. Hanggang maka-score. No sa ka makaitid. Nasarok ka sa ngaribot ka daldaw. Kaya no kanayon met. Nga nasarok ka sa ngaribot sa daldaw. Di ka na yung kuman kay taya. Di ka na yung kapagustuhan. Kabigatan na manunemi imalati ti katugangak nga babae. Narda, ay, nanang, dakay kayam. Di kita pukok, kumusta da? Datot ta, kadigdigos da, gayayam na kadwa. Di kaya warwaraw na, kaya rimpas ko ba si dato yung labaak, kit ne. Nakalabaak mo ten sa agmadamak agbilbilad. Abay ha? Dala ko maibagak anak ko. Ibagay latan. Iring pas mo lang. Ken tulong ka gisalapay. Ta sa tatong sumreken di taon nagta agsarita taman. Ini makapagsahong kami iti katugangak man. Iti rabi may nangan ni Ruel di Tabalay. Kaya pagsunay ata danabating ulo ti sinigang nga bangos. Sa adumat pa itiniguna. Sa diay laok na ngarangon ti kabutig kita inibus na. Mas dawa kami na. Adamat linutok. Nung apikit nga imalatiw. Di na ka no kursonada. Ta si Dayo. Hey! Nakumak. Nalaig di anak yun nanang. At ako strategy na kumamat nga. Ato tikip pa pa nagpaspasada kit nga isudapis mo pa yung timangyawid. Iti sida, masida. Haanga na tayo agsapol ti sida na no sumangpet. Nagutog kakasta. Ililiwag ko ang magkasta taramidan na. Hindi na pa'y pulos sinaramin. Naroon na tayo tiyempo kumat ipon. Aghawin nga, nakagam kumat supot nga. Bakit? Dato na ipon. Sumangsigang ka man, mangtempla ka pa nga kilawan. Diyak pinabutan di kasi dyan. No, saan ka? Gimata kitilatsun manok. Amok nga ada linotom nga dato lahat si data yon. Kapata amok nga magustuhan na gitumping na ito. Malatsun nga manok. Awan pa'y pulos. Napasabag ta kasi dyan na. Ililiwag ko mawat nga rami din kasta. Nakaadukan. Nagbasit pala timbaga. No? Apay kinaduan ti maibagaya ti kahit siya. Ti kahit ko
Saan nga kasi ti panang tratar mo? Kini Roel. Dilawin nyo ti parang tratar ko king kuana? Agpadpadat ang asawa nga babae balasan ko. Huh? No saan nyo nga maibagat kasta ti asawa nyo, di tatang, may bagat kini Roel. Kaya mo ta, amon nyo ka di tirason, talugasot nga pisos tinted na idikalman, idirabi. Nagmalmalim talugasot, di amahan mo da. Di amahan mo tad. Sadot nga min dya anak yo, ngagpasada. Kas ladya ka madamdamag nga ad tugaw na nga ti panagwurret na. Dinamat ngamin tong pala di magbaga kung wurret ang uray ti pasahero, agsapol ti pasahero ang uray. Namimbinas magkat ngam kita uray ta kada kita groceria na panaggroceria. Napalabas doon ti 30 minutes awon to palat bailogan na. Ngam no ta agsapsapol agwurwurret agad mayat ko ma. Di sikala ko mga ron ti mapanagpasadan. Sa balik at sa uyo. Magbagaan nyo kumakit dyan, akyo. Di kayat ko mga anak ko, kat tratara makas asawam. Kita la, tratara mat nga asawa. Hindi kayat mo asawan. Diyan ka mo't aramidek, matiti aramid ko nga asawa. Kita kayo mayat, kasta. Si kapayan din ang hatot buses na anak ko. Natural, balay ko dito eh. Uno Mike nita balay yung agad baka medyo na kapsut ti unik ng siga. Nanang, dito may bagagkara kayo ah. Ti problema may nagasawa, problema may laeng. Hang kayong makatulong. No ti ibagbagayo kitingkarin nyo taramidek. Para kanya, na siya taramidek ti asawa. Pesek isuna. Mawatan nyo ti kahit ko sa wandanan. Pesek. Ngagtrabaho. Masapol nga itid na dyan, nasken nga itid na. Uri kay papananan. Ngagtakaw, kasta. No, sabi ko magtakaw. Nanang panunutan nyo, adot mga aramid ti kasta nga sangaribo na sangaribo, iyap apunded at asawa da, gaputan ang kagat da. Sadot ngamin ni Roel ngagpasada, kunak manlangin. Nakapsut ti utak na, ti pamuspusan na. Sumapol ka sa bali nga trabaho, kuna, maumat na muna sa bali, sang pasada. Napya kumamat, no. Anang arudlatan. Dakamlatan tayo makamoy, ito yung nanang. Nagtulag kami. Baghanan nyo pa inamuhan dati putulag mi. Anat nagtulagan nyo. Sangaribo iti kadaal daw. Hana? Pilitam di anak ko nga mangyapunte kang katisang nga ribo a pisos kadaal daw. Maaramid na lata nanang no kayat na. Huwag ko na naman. Kasano nga roden no hana maaramid. Hindi saan nga gawawid. Di ada dangawan ti kwartayo. Bahala na. Paunay kamatan bala. Handagdagdal daw nanang. Diskartek na ito eh. Desisyon ko na ito eh. Kasama lang magbagayo, ang kailangan umayto yun, nagsalangadan dak. No, magipulong ta anak yun. O, mati may tulong yun. Ito may tulong yun, karan. Oray lang, libre ko mamat, may tunggal panangan, at ako mamat may tadyong libre ka masida. Nga dahil ito problema. Awat i-budget. Tasadod dyan anak yun. Kitsi ka nga ron. Nagagat ka. Nakayat yung sawan nanang. Ada may tultulong mo. Obligasyon ko, mga iwang kadagitan na ko. Agtagibalay. Kas makita yun, alpasak ka naglaban. Nadalos ti balay, mi tilaglaw. Nakadiugusak maten. Ngayon na sumangbat ti asawam. Istimarim ka di. Hindi na kito sawan. Subsubwak, pakanek, kasta. So, sakti mang sukat iti arwatan na. Ikatat di sapatos na, kasta. Noon da pa ka ayuhan keng kuha nakit apik nga nga jak aramidanin. O bang pa iluwak kumapay. Nung maitid na lakid, di, kayat ko. Ada nagtulagan minanang. Sala maka-eskur isuna, no nasurok nga sang ribo a pisos titid na. Ano? Ano? Gawin. Among kadi nga adda, madi
nga pasamak nga resulta tigas to'y nga raramidem ti anak ko. Balasak ko. Ano pagmadyan ako ma? Mangibaga kayo man? Kasano no agrebelde ti anak ko? Anong agrebelde ti kay Josaw? Kasano no iranta na ti agpasada ti ahaan nga adu. Ta isad sadot na. Agpauyo. Agrebelde. Ikarkaron at kinasadot na kasta. Amangan. Nanang. Ulitek. Dar aramidek kat panang dagdag ko kinkwana. Tapno agsalukak. Tapno agaligtak. Tapno aggagot. Wanang nakaro matlaw na. Balasan ko. Nga nakaro. Kalkalingan na. Sa nga ribo iti kadal daw. Kaya na reta. Kaya na. Kasaron no. Noan niya. Gabot tigas ito nga raramidam kat sumapul sa bali a babae. Asino nga ron timayat kumakengkuha na. Alaman? Alaman? Panunutan nyo. Asino kumatimayat kengkuha na? Laglagi pa. Tinangayatam ti anak ko kit guwapo. Anya ti amom? Amangan no. Noan niya. Panunutan mo na yung bag. Amirisam nga na yung bag. Sa alang nga side, ti anak ko ti panunutin. Sige nakon. Sabi ko mata, saan nga kumaro na nga problema yun? Iti tiyanggi manong nemi na danon ko di iti tuwa na chismosa iti lugar mi. Ay, teman ko ayo. Tayo na kan. Soy man na, soy. Ini agadubukan sagid di. Una na. Na dari may nagpauraga o no napagka nakitsanda. Balangig tadubuhet. Ay. Adumula maya balangig. Ada, sangga basit ka mula kang balangig nanang. Nana, ijay abumba. Hindi tayo nagimaritak ti balangig. Tukit ko man sa kasidabsibukang kit mayat. Pukit mayat Nana, kadun matikan nga bawang imas. Danam narunan at ako mamit sa charon na. Anatan, puro natang adobo nga balangig nana. Ay, kumusta mo na gito eh? Bagmanta maaramid yung latama, nagsistambit brayo ay ani, tesi. Ana, nako naman yung maganda kayo ata, naka-stambay ka lahat ito eh. Nalpas to Brian di balayo. Inalpasin ha. Kahit anat latest nga rat. Amok kahit nga da pagchisismisan nyo. May sa akon, di ba? Amay masiknan ka manang. May sa akin nga pagchismisan nyo, di kamen. Dadi style ko. Mga magigiyumet. Kabutan na open mo dahil manang narda. Pagsasalita kami nga rin, no, Shakti asawa ni narda agad. Sumapulak sa mali ko na ka. Kay Josawan, kasta kumataramidan ni Ruel. Kuna. Kasi lang kumanatay dalag nga kamalam adad nga paspasa mga kasta kagwala, kolektif. Kasi at aring ni Ruel. Damor nga paspasam, damor nga dagdagam, adadang makapanunot sa nga na siya kas kumaten niya. Anat mapanunot na. Hindi mo manang. Baga at namang jaya keng kuha na siyabo. Ta i-deliver na. Ha? Di mo ka di mapanunot? Nga posible nga agaramit ti illegal. Tapno lang maitad na keng ka ti demand mo. Ito kasta mapaspasama. Gabot agdemdeman di babae. Di lalaki ipamuspusan ng agpeso uray illegalan. So, baka madamag tutulaingin nga ni Ruel nga tricycle driver kat may isang drug pusher. Ngam sana ka nagbuteng kadaydi kayong bagada manong. Nga madamat ka di posibilidad na tapos paspasak nga ron.
Manong nemi alas 7 tirabi, pidakan ko digit anak ko, gamsang ko pa'y napasangpet ti asawa. Apay nga jak tawagan, kaadamat cellphone na ako tinakim ko. Yan tangay kat naka-only, nagludag ti only call. Manong nemi agre-ring, gamsang ang sungbatan. Inulit-ulit ko. Di ko ang sinungbatan. Hello, Narda. Anong oras? Apay nga di ka pilagawid. Kurang pa na ito eh. Ana? Awan pa sa ngaribo. Napultang ko na ito tricycle. Nailasing ko pa yun na ito boundary. Gamit pala kurang ko. Mano pa'y kurang mo? Pasid mo't lagi din na. Nangan kan. Tsapakit makapangan. Higing ka Jack malpas. Mabitlaing. Ada, paypayapan nga pasahero. Bilang no, may tulod ko ito, nagawit akton. Sige, urahin ka. Kalpasan di 30 minutes manong nimiyan dan ti asawak. Pag-iso, sa ngaribo. Awan sorok na. Nayunak ton. Sikdanak na ito yung surok na. Tapos nabasit to lang ang tinayong ko dupigan. Nangara din. Umaingat na ito sa rangkan. Mangan tangadwa kunak ko. Sige. Maikan. Tingin ko kaya ma. Eksakto nga sa ngaribo. Kam ko mga basit surok na. No. Bahamon. Anong bahamon? Nabanuga. Uran ni itayam. Tsak kabailan. Ana? Itayak, di mo kayan? Kaya masahiyan ka. Tapno, may nanaan ti laslasak mo. Oh my God, tama ka nin. Inururay ka. Ano masidaya? Adobo. Nang imuraga ka. Nag-adobo ak di balangin. Naimas magustom, di ba? Alam mo yan. May kahan. Di ka rawa, manong nemi ti puson. Dito ko nang mababanog ka. Wala tagargariyan nakbalita. Di mo kayo ti magargari. Oh my God. No kaya't mo, subuang ka pa eh. Hindi mangmangan kami manong nemi numanin kita eksak umisem. Mapaisam ko man. O, magitam. Nagpindas. Nga nga pakasang kang kanayon nga maalak sa ngaribo. Kayang dahit ha. Kahit no da sa ngaribo tunggal aldaw. Sa ngaribo kada aldaw. Di adda mornong. Just in case nga da nagsakit. Di alis na takautan tang o sa rin. Kas pagarigan ta, madisgrasya ka, yada do yung apo. Di adda o sa rin ta nga. Pagpa-hospital mo. Ngam na awan pulos, ngumot utang tapay, di nga napinta sa panagbiag. Nyata mo, makornong ta. Data makabulan nga sa ngaribot tunggal aldaw nga ite iapuntem. Maka-ekonomiya ti ko mag-ipak ni ti ori kaguduana. O, dadat 15,000 ti maurnong ta iti kada bulan. Nyata mo, mapanunod ko to ti agnegosyo. Naglagipem. Nga nagamamuta. Hindi tagpaspasada ka.
Ken imay kagimatang iti empanada iti pwesto nga pagpapayak. Alagit mo? Nakasursuruak ka naging empanada. Nagaramid ka nagluto empanada. Nakasursuruak pa yung templa ti mabarbecue. O, nyada mo, baka magipasday kag tikas nga negosyo. Dakil may tulong. Ngem, masapol, nga, agagagat ka. Taorin no kas pagarigan ta, danto negosyo ta. Kung to anak tumatang agdaman, iti sa ngaribot ka dal daw. O, baka ikisayag to, baka bagak to lang 950. 50 lang. Ti pagbabaan na. Kita mo na. Sige, alis na mga. Tamasahin ka. Masahik. Dadakataklan ng orat mo. At least, manong nemi, minasahik ngagpeso ti asawa, kanabang aran tirik nana. Kan babayan ti panang masahik kang kuana, manong nemi, nariing tirik nana, nariing tirik nami nga dua, siyempre, nagpinugustuhan. Di na maimas ti maturog, itatanalpasan. Kan nagmayat, di ba? Kasla ka barbaro ni ayat. Saan kang inap-apa? Nadikit kinarenyo ka. Gabutan ng tedkat sa ngariwa pisos. Ngam di mo pagpagaang rupa akti sa ngariwa pisos. Maturog tara din. Good night. Good night to sweetheart. Barbaren ko naktinakam ko manong nemi. Iti kasto nga ramidik kat adadang ang kumagat ti asawa. Nadiretso na ti makalawas manong nemi amang ted ti sangaribo iti kadaal daw. Gamiti sumarunong aldaw lawas manong nemi Lunes. Timawag. Hello? Hello, Rowan. Di ka pagawin? Mahalas sakit ang aldaw. Tapay. Naminduha ka na platan. Ket dakila nagastar ko mo oras. Di pa nang pabulkanize ko. Di pa nang ikapit ko. Sakman ang nagpasada. Naplatan man. Manungar data. Limagasot lang ti mabaling ko yapunta kayo ka. Ngam, padasak pa lang nayunan. Uretag nga ito rabiin ng gawitak. Sweetheart, mawatan ka mat kahit. At damadagit pasamak nga talagang hindi mo kaya. Nagawit ka. Tumay ka na ginana. Umanayin tali mga gasot. Halagin ng talo gasot. Ako na ka. Maring no, kanak pa iti 2 oras. Maring makabrutak. Nagbalas ka din aldaw ko na taminduwa nga naplatan ngam nangyawid manong nemi tilatsun manok. Sa sangaribot inyawat na. Kung mo nagbalas ka, tayo 2 oras nagbuenas at danangar kilakan niya. Kadi, isulat pa sa hero kitahin. Hintulad ko ita di pintar. Kasi di lang oras. Baka na sel-sel. Pakabot na. Nasel-sel nga peso. Ikasanuno damang said keng ka. Mang-hold up keng ka. Mga asin na po Diyos. Tinasken kat makapuntek matlang ti sangaribo. Pinagawid kay tayo na. Maawatan ka mat kat.
Saan ka matapilitan? Parbarin ko na. So, natsambahak man. Gap-gapunan sa di Hawaii. Huy, di na pasarabong ka karod. At naintin na ang manglo. Dito yun. Pang lalaki mo. O kumapang babae ah. Lalaki ak mat kanikandat. At may lotion. Kukam na to lotion eh. Oh. Okay. Ano pa eh? Basta. Oy. Baka handa sobra na. Baka nagplete mo sa agsot nga dolyar. Hama ta? Oo. Karawaik man. Agor ka. Naitad ko na itan. No, andaman sobra na. Hindi, adan to anayak manin. Kas pagarigang mo, reservak nga sa ngaribo, huy, pasadutan na ka na ita. No, anyaman ti may gamang kwarta, Ruel, iya puntem. Kasadun no, hangkong tumag, kat mabalin ko mat nga ibilang kat. Kas pagarigan ta, mangtad ka 3,000. Di ore mangtad ka lang ti kwa. Libag gasot, karing sumasurungal daw. Mati kami ti kasto eh. Abi nga madi. Kinamagad na eh. Nasuro ka makalawas. Nagpintas ta anayas na. Nagpintas ti tulag ta. Wala nga, slak lang ang kanayin nga gumangganat. Dadapi na hindi gundawin nga dandanik madisgrasya. Tapay. Siyempre. No, damay tulod ko, agpatarayak man nga na kastan ang tapno. Sambutek nga rin kita pasahero. Di delikado nga ron. Tanong saan hangko paspasan? Sa hindi oras? Kasano na madisgrasya ka? Bahala na ta. Di mati nga ron na dyan nga tulagan. Mayat man ka di tatalagang ipamuspusak nga ron. Yung nadyagan at kunak, di pa nagdardaras ko, di saan kang dardaras? Hinay lang. No hinay, diyak maabrot diyak kahit ko nga bruten. Tilangang min kahit ko mapasama. Kit yad adum di pa nagwaret mo, di pa nagtugaw mo. Di ba? Inaramid mo nga sikat agsapol, ti pasahero, nga saan nga sikat agururay. So, kasi di nga ron, kita di na magpintas. Ngayon dati agpwesto kang parada intay pagpaparadaan yung ag-inuray kayo nga, kadot matungtungan nyo sa saritaan. Dahil 30 minutes nga agur-uri kat pasahero, no sikat sumubulat nga agpasada, nga agkarga, kaya magwarat ka na 30 minutes, baka makapasahero ka tupat, mamindua ka mangitulod. Ngayon dati may santo, no may patangarod nga may santo niya aglugang king ka, no batang mo agkarga, useless. May sa pasahero, may isang 30 minutes. Sa kanto man na nagsubli. May isang oras, dududot pasahero. So nga ron, napimpinas ng war na ta, naobserbarak na ita. Ngayon takunak nga ron, gumangganat. Takdihan nga gumangganat. Wala nga madasam-sambutek nga mapasadaag nga may tadkuking ka. Sweetheart, no talaga mo kaya, sa mo pilitan. Swerte-swerte lang neta. Basta ti kayat ko. Agagagat ka. Sana kas iringan. Teko na ako nga, basit lang mapasahero magmalmalam at anda dumat ti panagtugaw mo. No hasta, oras saan ko maabotin sa ngaribo. Ngayon no maikarigatam si Dart. Aramidan. Ngayon no saan, adamat konsiderasyon lang. Halaga ta ka na yun. Okay ba? Sige. Oo na. Mayat ka? Basta anak pilitin no talaga nga diyak kaya. Adamat konsiderasyon ko ka.
Imay manin nakibiyang manong nemi ti katugangak nga babae. Nanang, anda kayo. Uwan ata madlaw ko kat di ka mat umalalati dita balay. Di siyak ba ti umalati dito eh. Mailiwak ba't ka na giti apo ko. No kaya tiyo akit. Ibatik ka na rin no kaya ti aldaw. Mabalin man lang takat nga sakti mga iwan katakwada. Tanod na pa ma'am, sa among itugtugot. Sige. Tap na di kasta kat saan ko nga aywanan ita no kasta nga anta papanak. Marigatan ang kat kibinek di maysa, ubaik ta maysa. Ito mas dawa na ka kaming kahit di mo maitalik na kita anak mo kanyak. Kada kami kinitatang mo. Tsaka kaming kahit nga mabaybayan ta anak ko, kita anak ko na. Tanoy paayawan mo kada kami, apay mabaybayan me. Just in case. Sa anak tumad lang agtal na, tapanunot ko no, panawak na kitubing. Tawan ti panagtalik mo kada kami, nga mga iwan kada kwada, kasta. Hamba ta kasta, ti kahit ko sa una nang, no, awan kanyak, jak kadwa di kita anak ko. Sila sang agtal na panunot ko. Uray no amok nga maaywanan nyo idangan imbang. Anak. Ibang ka di man nagipulong ti anak yo? Mat. Madlaw ko kat kumut-kutong ti anak mi. Ana? Hamo ka na madlaw. Imposible nga sa mga madlaw kumut-kutong ni Roel. Mat. Kapag di mo nga takayat akitain baka na dyan lang kwartang iyawat na kang katikit kitain nga di mo kamay kitain ng tilakat ti anak mi. Mangrugi kayo sa manin na nga. Haampay nga nangato ti busis ko kahit. Dito tadha kayo dito balay. Ano ti ba nagpagbarupyo kanya? Diyan ka mo kakitain ti pagsayaatan ti anak yo? Ti asawa? Sabi di ba ka na kayo? Napindas ti tulak mi. Wan, ng paspasam iso na. Orasan na nga maaramin ka talagang papilit mo. Ne. Nangat nga itong busis so itananang imsyak. Agpakpakumba pa akpailaang. Handa, takpikaran na kasta. Nagagapan nyo, hanganak ka pa ate, oh. Mabalin yung sakit pumanawan na nga. Diyak kaya ti makiapan mabalin. Mabanugak matkit nga gungat, nga agpungtot. Madisgrasya la ti anak me. Awan sa bali aking basol na sangas ka. Ditakan. Pampanunutin na ito eh. Diyak ba't nga rod magkita mapanagipulpulong ti asawa. Imawag manong nemi ni Roel itimbanda na talas 5. Roel, nadupit ti kurang ko. Abay na platang ka manin. Anak na platang, nadailan. Kasi mo pilitan ano talaga, madi. Manupay kurang mo. Baka, talugasot lahat may ipuntek ka. Damat pa yung oras Inita mo, baka makatsamba ka manin. Dapat pa yung oras. Di ba? Alas 7 ba't ngayon i-gargarahim na tricycle na Tomas? Sige rin. Wala ba rin makatsamba? Ngayon mawampay may nga oras iti sumangpet ti asawa. Sa nga ribo nga nagbukal, tintin na. Abay, pinabukal mo? Haan? Ano nga ron? Awatan mo na. Inawat ko. Abay nga sa nga bariya. Awanan ti atupan kang sao. Basta tinaskang ka ng tidakon sa nga ribo. Abay ko sinurampay lang. No sa nga bariya. Sa bagay. Abay ko sinurampay lang aming kititid bumati sa nga ribo. Imawan sa bahay ka kwartang ditan. Awan sa bahay kwartang ditan, sweetheart.
Hamong sa lutsudan, gamot ay inikang kamat sa nga ribo, Yung tinakaskas daaw, apa nga nagbukel, ang nga barya. Pinabukal ko itay, yung taga-Sun Station. Oh, tabalirik na mom. Ni, nakarit ka man ita. Ada ka ti problema? Awan, abi nga kasla, sa balit tinor ti pa nagsasawom. Tilanta pa kapaspaso na ba't ka? Saan lang nga barya, intid ko ka. Ang paunay matan, tsak lang makaputpud nun. Kat pasensya kan, sa balay man kami titinor ti pa nagsasawom. Nabannog ka karod. Kano nabannog ka na kaginanan. Kasta talaga taramidak. Di ka manganin? Anin. Gabutan ang angkan. Uy, nanganak ko na. Nabannog lang kahit ko taginanan. Nakaskas daw. Manong nimi, idinaimas yung titurog ti asawak. Tinagsukatan na nga pantalon, manong nimi, kinarawak dagiti bulsana. Awa ba tinakaskas daw? Ti wallet na manong, ti metla ID na, kanda ti lisensya na. Kanda doon pa yung kinarawak ti bolsito na manong nimi nakiktutak. Nakupin-kupin nga 5,000 pesos. Kasakalikis. Ni, kasta di kalikis na natin nyawat na kanya. 5,000. Nangalan na. Inalak manong nemi. Tuling ko. Kabigatan na sa pulin na. Narda? Dili maribok. Anana? Anak ko na? Tay kwarta ti bulsito ti pantalong ko. Abi sa pulam kanya. Inalalak ka rin. Sino ko mga ti mangala? Imposible nga nagiti anak ta. Nga di namat magawaat. Dati na kahisabitan na. Kinuri magawaat da. Ni apel kungat ka. Una ta pagligaw pa kampay lang. Sino ko pat mabaling mangala? Hindi siguro mat maturo kong drabe akin nagkarawakan. Kapot na nagatapak nga rod. Kasi nga style mo. Apay nga saan nga barya. Apay nga nagbukel. Ken medyo kalikis. Sa 5,000 pesos ti pulsitom. Kalikis pa nangalab ti kwartam. Hanan naskan ba nga mamuam? Tinaskan ka na ipamuspusak ti amin. Nga na 5,000, reserbak data. Taorag tutugawak, ngagmalmalim, adamanin sa karibong itid, 5 aldaw. Nangalam. Saan ka di ka titulag, takit sa ngaribo kada aldaw? Itong tumalak, pet. Kaya lang, hindi lang rabi nga barya. Di abay makaungat ka. Katunat ka. Nalpas ni tulag tangkat, huwag ko na, tungtong balag mat. Ano pala problema? Di problema ita, nangalam. So, api nga di mo sungbatan. Imposible nga napasadaam. Nagplated kasta. Naglastik kwarta, kakalikis. Kairuwan iti bangko. Nangalam. Nangalaam. Ang isubsubli dili mga 1,000 pesos kang kano di mo iba kano sa tinatangalam. Pagsaritahan ta rito Noon naman ti problema ko ten. Ang mga problema kay ti problema, mong susurutin ti pagtulagan ta. Sa ngaribo ti kadaal daw, nalpas. Isot itad ko keng ka. No, sa dinong pangalalak, hamon nga sa usudan pa Basta ipampamuspusak, dahil chay. Awan bibiyang kon. No, anyat pangalalaam. Basta maitid mo sa ngaribo kadaal daw, kasi jay. Katuan.
Bahalak mo tinang diskarte na. Basta matong magtitulag. Isubli mo kanyang ti 5,000. Kahit no sa among isubli, 5 nga aldaw nga sana ka mamangtit. Kasta? Gawan. Reserva ka nga deta. Nangalam ti kwarta. Sa ita man. Unay ka na. Di ka mauawatan, narda. Di ta ka man langit. Papanam, nagpasada. Imalati umanong nemi ti katugangak ka babae. Lumamasak itay kat nang kumanin nga da pagsusunupyatan yung agasawa. Ang gasla, daw-dawatan sa akin dyan anak ko ti 5,000 pesos nga inalam ti bulsito na. Gusto ti nangagyon anak. Sang saludsuda kiti anak yo, no nangalaan na ti kwartana. Kahit di namat ibaga. Ti issue, una na. Haan kung kanong saludsudin no sa dinupangalanan at kwartana, tinasken kahit matungpal na, ti 1,000 kada aldaw. Kaya umang kami nagpaso. Apay problema ang pala kami nung pangalalan na. Inanang mat. No anda pa nagduha-doyo kinitatang asawa yo. Hanyo nga tuntunan, palutputan. Kailan ako matpagduha-doha ang ngordyo anak ko. Kaya ibang pamuspusan naman ti na kayat mo. Hanggang nga di nga mas daho ko mga rod, pangalalan ka siya nga kwarta alaman. Kat saan mo na nasken mga muwan na, basta tinasken kat matungpal na, o no tama, matungpal na ti kayat mo. Uri no nagkapunit ti akas, kaaramin. Ano kas pagkarigaman na panunot na tagaramin ti dakas, awan sa bali nga mapapasulusa nga si ka. Api kasak kumataking basol na. Kat basol mo Kabuti pa ng pas mo ti anak ko. Iso mga arabid ng ti illegal. Manong nemi saan nga nagawid ti asawa kadi sumarunong arabi. Tawtawagak manong nemi unattended ti cellphone na. Nagdanaga ka. Kabigatan naman nung nemi siya kung ti malatiw iti ayan dagiti katugangan. Nanang, tatang, di ba kabigat yun? Kapag gaya balasong ka pa ya. Ni tatang manong nemi si mong pa. Ang simbang pet ni Rowel Drabi. Anya? Diyos ko. Kaya tinawagan ko Tsak matawagan tatang. Ito yan ti kong konak ka. Gapos siguro ata, di na awan ti may apunte na nga 1,000 kada aldaw kat saan nga nagaw-awid takong ko namat nga saan lang nga sumangsangpet mo saan nga maitad ti 1,000 at kada aldaw. Inwatiwat mit manong nemi ti katugang nga kababae. Saan nga datat issue. Takonakmat kang kuana nanang makumpleto naman mo saan nga maghawid nga gawid. Amang matnod na tagas ang napasama kang kuana. Yung kakit kay salusudan no, yung garahe ni Rowel di tricycle mas pasada na. Napanag apo yung sumanong na imitayan ni Tata Tomas awang ba't tinakaparada nga tricycle. Tata, magabigat yun. Malasan ko pa saan ko napaawid ti asawa ki Drabi? Di mawag ka niya. Baga nang triple yan ng tunt boundary. Basta, agpasada iso na tirabi. Munang tsak makontak tata. Tsak mo na, basta yung tawag na. Abalag malmalim pala itangal daw. Kaya triple o numamintlo di boundary na to. Boundary natin may duwangal daw kat may sangarabi. Hanggang ganata, di mo matawagan. Saan data? Kaano nga anang oras di matawagan nyo? Timawag ka na kayo?
pasakbay ti alas 6. Hindi kalman. Ti alas 6 ti malam. Mi. So detan ni. Detan ti asawam. Ah, so nga person. Nakigtot man nung nemi di malasin na nga adhaki di balay da tatatumas. Ang karahin na tilugan manong. Nangin ko ti saritahan da. Kini tatatumas. Napuyata na di rabi, tata. So nga, ibabawig ti mga ipasada itangal daw. Nagkatin sapam ko mapala, barok nga, garahe nga da. Tapos na maipasublat ko sa bali. Kahit gabutawan ti mga ipasada, agad na boundary ang matla ka na tingal daw. Sige tata. Talumad lang ako na boundary tit ko ata kayo. Okay. Alpas ti tulag. Narda. Intan. Apay ta ka lang. Apay nga saan ka matawagan? Sa dito balay nga pagsalitaan da. Bakit? Inamagadanon kami dito balay manong nimi agsuyab saan ka matmaturog. Aging ka malpas ti salitaan da. Siyempre, saan ka mangipunta ita? Tada, reservang kanyak, di 5,000. Nagpasada kay Drabi? Bueno, saan? Diyan ka mo nakasanong ipudnukin ka. Ada ka di illegal nga raramidam, Ruel? No illegal man lang tararamidam, ibabawi kon di kondisyon. Ibabawi kon di patakaran. Ore saan nga sangaribo ti kadal daw. Basta legal. Maraming mong imabanog ko unay. Patsam-patsambahan ka di. Napadasam ka din? Tinaglakot siya bo? Datad siya maramin da. Kanyang harap tinaramin mo. Nga illegal. Tsaka mo no illegal o no legal. Saan nga basol itinintag ti tao? Nga basol tinintag ti Diyos. Ano tikad mo sawin? At nagkursunada kanya ka matrona. Kanya, pinugustuak. Di makadagas. Alamat nga la, nga dinakmat kayatin nga imbatan. Oh my God. Ngawawan ti kapatgan kanyak no sanga na kayong agina. Agiina. Gusto ako na, nga orawang kwarta. Basta laki di jak may tuloy-tuloy ti manglipot kay ka. Orawan lati di awan. Basta makadan na kayong agina. Tawan ti kapatgan. Kanyak no sanga na kayo. Iso ako na. Nadadyahin ti mauti nga rabi. Kahit mo sa wen. Isot sinaksakayam ti rabi. Saan nga di tricycle ti sinakayam. Ngayon pasada. No dikat na di nga matruna. Para iti mahudi akong daway ko na. Sakto agpakawan iti asawa ko na. So ang tuya kita nga doon tao ti pamakawan mo. Roel. Pangkawanan na, Narda. Naramin ko lang tikas siya kapunta. Gabukan niya kasta. Siya kang tirumbing ang pakawan kayong ka, Roel.
Kinagyaman na. Tayo mga mismo nga awan ti sa baling kakapatgan kaya kanusag na kami nga kiina. Nagpinakawan na nga ron no kasta. Kadi-kadi ka. Saan kung ulitin pa eh. Ti makinaig ti sa baling nga babae. Naaramin ko lang na diya gabot stunan. Stunan, Roel. Naaramin ko man na diya kahit tapno amok. Kapto madagdag ka. Kahit mo lang nga. Kahit ko lang ipanagnek. Ano talaga nga. Nagagat ka talaga nga. Dumat lang ti mapasadaam. Yung saan kang indurong tapno makirelasyon ka ti maisang nga matruna. Hawan tanyaman nga relasyon mi. Pinugustuwag lang. Gamawad sa bali nga napatag kanyak no sana na kayo. Nakaringak. Hindi ang hamok. Igawid ng maten. Tagikuan ng maten. Amo na siguro akit. Maluko na iti ado ang kwartana. Gamawad ti kapatgan no sana na kayo. Taktakay lang ti kapatgan kanyak. Ikarik kang kaneta. Ikarik. Agyamanag. Agyamanag. Karik mat kang ka, Ruel. Saan akong nagdamdaman. Ti kahit ko lang na yun ang tikagat mo. Ti panagaliptak mo. Yung saan kang aramid iti illegal. Saan ka nagbasol. Saan ka matapilitan kat no talaga hindi mo kaya. Basta nasken kat kaya When, kaya Kate ko na akon, nadantuman mangyuper kanyak ti legal. Mangyuper kanyak iti basol. Sang kuntun nga ramiden. Gaputa para kanyak kada kayo ti kapatgan, kanem imas betlaeng nga ipaunag, tay taraon, nga nagatang nga nagkapo, iti legal, nga panagkapuan na. Manipod met idin manong nemi saan ko nakuskusyonaran ti asawak. Nukasta nga tinamaited tiya kayat ko. Pasaremet magted, maabot na. Pasaremet walugasot lang. Wan, saan nga mo ang babae ti limagasot manong. Kat babae ni Taytoy, nakaornong kami, kat kaputa talaga nga panggap ko manong nemi, iti magipasdag iti basit nga negosyo, rinugyak. Wen, nagaramid ag timpanada, gimanar, barbecue, street foods, kenda dumabay. Agdawak pa iti mani. Kat umay danunen dito'y balay manong nemi, agsipud ta, nalaklaka, dagiti tagilakog kanim imas. Haan kon nga kaapa, uno ungtan, ti asawak manong nemi, gabutawanan ti sapulag pa'y kenkwana. Saan kon nga problema nga basit ti magkamak, nga basit ti budget ko. Nudikat, ado akang kanayon latamat, iti maurnong manong nemi amay deposito. Tapno di kasta, kadada nakasagana nga kauten in case of emergency. Kanada nakasaganan to nga pagbasa di kita loan nga anak mi. When, nayunan ti anak mi manong nemi talon kat kaputa talon, nagpaligit akmaten manong nemi. Manipod iti aging kakaragitoy manong nemi kat saanen napulos ng pinadas pa iti asawak ti rimaman iti sabali. Kaputa na maintainer ko met manong nemi ti panglukin pindas ko. Kaya nagtultuloy ti nairut nga inarakop ka na barang inagkakmi iti asawak. Nukasta nga maasango mi iti agin niliw. Dito nga rod manong nemi ti pagkasalitaak. Kat siyempre manong, thank you. Ti anus mo nga nangurnos kalpasan nga nag-insan kang kati ti Italiana.
Dato'y simple nga manong yung pubeso. Dandani, narakrak ti pamilya, no saan ko mga nagbalingan at ibgar ti asawak, iti sulisog. Saan nang inaramat manong nemi, iti panagbalin ng arupat kwarta, no di kat adada ngayon pagpauna na kami, nga agi na. Sabi ko mata, nakaitadag mat iti adal, liwliwakin pagsarmingan, tibiyag, kadag iti padag nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program, anong. Tuwing nga dagyamang nga pagayam mo, Narda. Thank you, Narda. Iting pa nagsurat.